Yo, what's up, Super Fam? It's me again, Super Migo Bay, and welcome back to my YouTube channel. And for today's video is magkaunta og um, homie homie noodles nga maggamit ta og chopstick. Atong sulayan ni og kabalo bata mo gamit ani na ako chopstick. Muna akong chopstick, Super Fam, gikan sa bayabas nga akong gikuha. Ako rin yung ito kuha kay para kung ano ba akong tayanig kabalo bata sa akong paggamit. Ano? Sa mga details gawas. So, ano na ito, Super Pop? Kabalo ba ta? Dala. No. Tunor na siya. Kabalo rin ito, Super Pop dahil. Oh. Oh. Tunor ah. Kabalo rin tang dugay. Init siya kayo. Yung sabaw. Kabalo na magitag sa mga kuan daing nasod nga na ano ba pag inom na. Balik ka punta dire. Ano siya? Sa'yo na kayo. Sabi siya ay. Lingin mong alingin. Alingin mo dito ang chopstick. Na, di na noon ko kabalo. Kainit. Gamay ramang guna akong chopstick o gamay kayo bilang kakiyot. Lagay na dala. Kaysa. Okay, kurog kong kamot. Ano to? Saan naman eh? Okay kayo. Goods. Sabaw. Noon siya. So nice. Balik. Kasi nalusot pa po. Kaya kapit na kapit. Good kayo. Sabaw. Lami siya, lami. Ako ba naman mo chopstick. Kaya siya supa.
sabaw. Okay. Nya kay tayo naman sa Super Pam. Ano natin pagkaon ito? Ano siya? Ano na siya pagkaon para mahumurot din ba? Okay. Okay, done. Nice. Oh, kabalo na kita mo gamit. Oh, bye-bye and time.